So ayan guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayong gabing to, mangunga sila ng talangka sa dagat, yung maliliit sila Boss Joey. Bali hindi ako sasama, medyo may sakit kasi ako. So sila na lang yung panoorin nyo. Yan. Stay tuned mga kabossing. Kukuha daw kami ng tarukoy. Tarukoy. Ewan ko sa Tagalog, ewan ko sa English. Talangka daw, talangka. Talangka sa gilid ng... Tubig! Papanam, papanam! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ha? Langya mga bossing, pati nagdedede, sasama raw. Dede tayo dito. Oho! Let's go! Laser! Dito na tayo. Kasama natin si Kambal, Ay, gulo. Jasmine. Dito ini nagtaklan mo ko ah. Ayan na. Ang panabagbatan. Napanggarot ito. Mama. Ayun na. Nay. Patingin, patingin. Alam sa mo din. Wow! Talangka. Talangka siya, guys. Ang mga boss, talangka. Pero Maliliit sila. maliliit. Tapos medyo puti. Lalabat. Puti. Nino lang ni siya nang yung sanay. Yan. Ni. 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 Sanay ni tita siya na. Ni. Nagdakal yung bahay tita siya na. Apay no aji naglumlum siya nang. Maturog daw. Dakal Agreg-record mo. na ita tito. Okay, motor aja na kasi lang. Motor na. Pinagbuturan tayo nga. Oo. Nag-iilaw yung motor natin. Patayin natin para hindi malobat yung baterya. Mga bossing. Yeah! Oh God. Yan. Patay na. Doon. Tito, nagadot ko na. Babas sila mo. Dali. Nagtani dito. Ano nagbasit? Isa ita. Mali? Maliit guys. Grabe naman dumakma si Tito Joey. Ha? Nagtak ko lang dati tigil ng pot ko niya. Tago daw. May talim mo rin. Shell. Umang. Iipit ng kamay. Na. Nagtatago sila. Nagbutak ka lang din may kami kilembot. Tapos regin mo. Nampay na nayuran ni. Kasta idin eh. Pagbiyandat na pa idin ko. Baka di sa kubo. Baka di giga. Malapit doon.
Bye-bye. Mal Ni dito. Tignan mo ang laki. Guys, ang laki oh. Nangulam po. Dito lumulong. Oh, di ba? Ang laki guys oh. Tanay. Tanay. Lumumulong? Tanay. Ari aman. Na? Ari aman. Lari aman. Lari aman. Tapit tanay. Ikan ang basit. Pero guys, ay kasayte. Guys. Maliit ka ni. Ayan. Ayan na lang po. Utak ka lang. Ano to? Hindi kay gaman na. Medyo. Nakita naman. Pagikan. So guys, oh may nakuha. May, ang laki. Tignan natin. Ay, Boss Joey. Pumunta sa tubig. Nabitawan niya. Nawala. DJ ni nagdakol. Takbo. Hey! Tito, kanina nagbasan. Masakit? Masakit? Bitak. Guys, alagte! Sakit. Pakita mo ate. Guys, tignan nyo lang. Dalawa na ang malalaki. Sakit guys, nauntog pa ako. Hospital Purinaria. Masakit yun guys, nauntog ako. Masakit. Nalam? Yes, ilam mo nga. Ang gipit! Ha! Nyata na eh! Lumulong gayam. Ah, laki. Kulay niya. Tito ilam. Tito ilam. Ang laki guys. Ang badak pa ni Tito. Panalo pa lang Tito Ni! Ne, lumulong gayam. Badak ni Tito to. Ay, Tito. Ang laki. Lumulong gayam. Lahabol, Tito. Habol, Tito. Lumulong gayam na. Tito Joey. Yan, may kasama tayo. Anong pangalan mo? Ha? Sana ito wala ba? Anong pangalan yan? Ha? Anong pangalan yung Anong Tito? pangalan mo? Anong pangalan mo? Ayan, tinagan mo. Tito Joey guys. Ano tinaala yun? Meron wala. Wala. Ay, mga bossing may pan. May bisita tayo rito. Nangunguha rin. Tagasan ka, boss? Interview. Tagasan? Interviewin natin. Hoy, tingin ka sa video. Hoy. Sige kaya. Kita yung mukha mo doon. International. Ano ba yan? Ni! Ayan, tinagan mo? Siya wala si Andres! Andres Boni! Andres Bonifacio. Andres Boni pa siya! Talagang Tito. Hoy, so, makikita yung mukha mo doon. Pogi. Hoy, Pogi! Hindi ka rito. Nakalayo na. Hawakan mo. Takot ako. Hawakan mo. Hawakan Mabutong mo. na. Ay, talata ni Basik. Yan eh, ganun. Ayun na. Ayun, may kasama pala tayong nangunguha.
Yeah, takbo! Takbo! Andres, may nakuha ka na? Wala pa. Ha? Hi ka naman sa vlog natin. Hi! Hi sa GoPro! Hoy! Dito na, galing Tito Brian Gillis Tubon. Di Ilocano Hunter. Ha? Di Ilocano Hunter. Di Ilocano. Kambal! Dakbayin mo na! Di. Umang. Domingo, diba? May iipit ka dyan. Alam mo ba? Hindi tayo. Eto si Andres. Idol ko daw. Ano yan? Umang! Hindi na ulam yan. Kumakain ng ano yan, pupo. Hoy. Apan. Mamimingwit ka? Yan, meron na. Meron lang 2, 4, 6 7 talangka. Anong pangalan nito? Talangkang. May talangkang bukid, may talangkang bundok. Ano yan? Talangkang bahay, meron din. Nakatikim ka na ron? Yung talangkang bahay. Or talangkang may ilaw-ilaw doon sa may gilid ng highway. Nakapunta ka na ron? Hoy, Andres! Ano yan? Ano yan? Palaka? Yan! May palakang bukid, may palakang bundok. Patingin ang palaka mo! Hoy! Malaki ba palaka mo? Malaki palaka mo! Patingin! Uy, tukak, palaka. Ano yan, palaka? Palakang dagat, no? Patingin ng kwan. Palakang short. Eto naman, oh. Sige ka, no pansin ka, makikita yung mukha mo dun sa kwan. YouTube. Yan. Yan mga boss, si Andres. Nakalimutan nyo yung anong tawag doon, Ariel? Si Andres Bonnie. Yung itak niya or ano? Itak. Gulok ko. Ay, yung gulok niya. Yan, ang pumatay kay Lapu-Lapu. Si Andres. Ay, si Madjalan ba yun? Akala ko mangingisda. Ayan, nagkambalo. Dagma. Yan. Andres Bonifacio pumatay kay Lapu-Lapu. Akala ko mangingisda. Diyan ang pumatay kay Lapu-Lapu. Bigat na ng tagalan. Jasmine, say hi. Hello. Kambal, say hi. Ang dinatakma mo dyan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ating. Ni? Kuha. Yan. Galing mo. Kaninong anak ka? Ha? Ate, kaninong anak ka, ate? Ikaw. Kaya pala magaling sa akin. Syokra, ano yan? Kape yan eh. Kape. Kala ko sa bukto ko lang mahilig. Yan si Syokla. Pa-shout out, Syokla. Hoy. Mahilig pala sa ano pangalan yan? Kape. Kala ko sa bukto ko lang mahilig.
dayon. Di kon.